kakain. Nagutom na. Kaya nag-aburido na siya. Gutom ka na na. Nag-alboroto ka na. Kain ako ng prutas. Gutom ka? Gutom ka na. Dami kasing ginagawa ni mama. Walang natulong, kundi ganun talaga ang buhay ng nanay, ng lola. Malamat ba? Nagulat yung paa mo? Gutom ng dalaga. Gutom ng dalaga. Kanina pa naghihiri-hiri eh. Ano? Sabi nila pag ito daw medyo tulala, yun yung sinusumpong ng kanyang mild lang kasi may ininom na gamot siya para hindi siya magsuso. Ano? Ang hirap niya muya. May hingaw ako dito. Kung saan yung ang pinalitan lang na puti. Ang ngipin yun nandito. Tapos nagkaroon ng singaw. Kainis. Hirap pa naman kumain. Ngumuya. Kasi nandito yung pinalit na ngipin. Kasi dati may ngipin na kanya. Dalawa dito. Abay nagkasingaw, hindi ko mainuya.
Eh, anong nangyari? Bakit sa kabila ko yun kaya? Naglutog talaga siya. Kasi kung ano, usog yan, hindi yan masyadong kakain. Sinama yung ano ng pin niya. Para dumami yung kapit salad, yung matigas sa pinya sa gitna sinasama pa nila. Grabe. Matulog ka ha. Kasi ang aga mo nagising kanina eh. Alas 5 yata yan o alas 6. Eh natulog tayo kagabi alas 10 na. Kasi inantay ko matulog ka eh. Pagaling nila tita mo eh. Hindi ka rin natutulog.
siya sa niya. Hindi mo man lang yan hinaan, Vincent. Ay, nagbibideo ako. Copyright na naman ako. Copyright ako niyan. Kasi may ibang ano eh. Oh. Sige, nasaan yung dalawa? Sige.
Vincent, Vincent, pakitakpan mo yung ano, yung sabaw nito. Yung sabaw. Yung ginawa kong soup. Malamig na siguro, takpan mo na. Na, ubusin mo ba ito? Ayaw mo bang ubusin ka? Hindi ka na matutulog ka. Parang inaantok ka eh. Pero pag pinatulog ka, hindi ka naman matutulog. Pag pinatulog ka, ano dyan, hindi ka naman matutulog. Nagugulat ka. Wala na si Peter. Ayun na yung pagmingning. Pusa namin, Peter pangalan. Konti na lang. Pero hindi ko to papaubos sa iyo. Eh, dami nito kanina eh. Ano to eh, crab and corn with malunggay. Ginawa kong soup. Lagyan ko ng malunggay para mas masarap na, bebe. Ha? Para mas masarap. Tapos ka na. Magmamampan ng tubig. Gusto mo bang ubusin? Mga ilang sugo pa to eh? 4, 5. Tubig. Meron ko siya ng tubig. Gusto kong ipaubo sa kanya yung buko pala. Hindi pa ako nakakapagsuklay simula kanina umaga. Wala nang suklay-suklay. Wala nang suklay-suklay si mama. Tubig. Basta na lang isip ko. Kahapon ang birthday. Nairaos din yung aking birthday kahit walang gano'n. Hindi ako nag-invite kasi wala naman ako namin. Para sa pamilya ko lang yung maraming salamat po sa panonood. Thank you po. Huwag po kayo magsawang panoorin kami ng aking apo, mga subscriber ko, viewers. Tapusin niyo po ang aking panonood. Tapusin niyo po ang aking vlog. Huwag po kayong mag-skip sa aking ads. Maraming salamat.
po. Love you. Love you, blood.